So yan, paano nga ba mag-drive sa expressway, no? So ito lane, no? 10 lane to, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, no? So imbudo yan, kung tawagin, no? So narrow lane. So titingnan mo dyan, susundan mo yung pakanan na curve, no? So yung curve ang titingnan mo, no? Yan. So titingin ka ng kanan, 1 second, okay? Unahan mo na. Uunahan mo yung mga nasa kanan para makikipag-unahan ka makuha yung gilid sa kanan. So yan. Pero kung sila mauuna, pumorma ka na ng brake. Kumbaga, paunahin mo na. Then tingin ng kaliwa. Dahil yung mga kaliwa na mga kalaban mo dyan. Yan, sige, gas. Dapat may konting pusad ka ron. No? Hindi kayo parang babagal-bagal. Kailangan mo kasi makuha itong unang linya. So yan yan. So diin lang ng gas yan natin. No? So gumawa kang constant na tapak. Sige, diin ng gas. So titignan natin kung ano yung kaya mo. Bilis. Sige, diin mo pa. Yung pulso mo, hindi magbabago yan. Gana mo na yung kapit mo. No? So yan yan. So yan natin, no? konting tuldok lang. Tingnan mo, i-release ka na. So hindi ka pwedeng, pwede ba nagulat ka na. Konting ganon. So walang ganon dito, no? So yan yun. Tingin sa malayo, ha? Sige. So 60. Sige, diin mo pa nga. Sige. Sige, diin ng gas. Okay. Tingin ng kaliwa, 1 seconds. No? Yung pagkat sa ganyan, timing gas, hataw mo. Hindi mo kakating yan, 3 seconds pa rin yan. Pag alis niya, no, ganito ang pagkat niya. Tingin mo yung gas. Ganyan lang, katuldok lang. Tuldok lang yung ginagamit mo. Yan, no? Pakiramdaman mo. Tama ba? So, ganun yan. Importante yung tingin, no? Yung signal, pwede mong i-apply yun, yung signal, no? Standard yan, no? Hindi ko sinabing huwag kayong mag-signal, no? Pero dito sa pag-aaral, no? Gusto ko, yung tingin ang mahalaga, no? So hindi importante sa akin signal yan, no? Yung pagtingin ninyo sa kanan, no? So dimming gas, okay, forma ng brake, kaya mo ko sa manda. Diin ng gas, hataw ka, sige diin mo. So yun yan, diin mo ha, sige pabuti mo ng 80. Sige diin mo ba? Sige, diin mo ba? Yan ang mga malingkat, gawain, palipat-lipat. Sige, diin ng gas, hataw mo. Kahit di mo tingnan yung likuran, no? Pag narinig mo sa kanan mo, diin mo yung gas. Diin talaga. Ilaw ang tapak. Sige. Yung radar na yan, yan ang nanguhuli dito. Yan ang radar camera. So yun yun. Diin mo yung gas, hataw mo. Ate, pabuti mo 80. Sige. Kaya mo naman eh. Pa-exit na tayo yan sa Las Piñas. Sagad mo na yan, no? So yan ang 80. So diin ng gas. Diin mo pa. Diin mo na malalaman mo kung ano meron dyan sa tinatapakan mo. Sige, diin pa. Huwag mong bibitawan. 220 lang sagad ko, huwag kang matakot. Diin mo yan. Sige, diin mo. Sige, diin mo. Hanggang sa malula mo ako. Para maunawa mo kung ano meron sa tapak. So, yan yan. Sige, yan ang takbong 100. Ganun kabilis yan. So, diin mo yung gas. O ngayon. Diin mo pa. Diin mo. Lampasan mo yung 100. Ito na yung pagkakataon mo para gumaling. Gusto mo mag-try, di ba? Sige, diin mo. Nalulula ka na ba? Opo. Hindi pa mabilis yan, no? Forma ng brake, okay. Hayaan mo ko sa umanda. So, nagawa mo ang 110, no? Tama. So, ngayon, tingnan mo yung pakiramdam mo dyan paglabas mo mamaya. So, yan. Perfect yung ha, kahit nasa, ano siya, no? So, yan na 80. Mabagal na sa pakiramdam yan. No? Ayan na, magbabago ng pakiramdam mo dyan. Yan na 70, oh. So, yun na yung 60, oh, ate. Bagal, no? So, dimming gas. Tingnan mo, dimming gas. So, bagal at bilis, inaaral yan. O, tama na yan, hanggang 150 ka lang. Tama na yan. So, yan, hindi naman babawi yan, no? Yung naramdaman mo na yan, no? Kumbaga, nandiyan na yan, eh. Sumapi na sa'yo yan, no? So, yan yun. Hanapin mo na yan. Kaso hindi mo matatagpuan yun dyan sa mababagal dyan sa labas.